Ang pamamahinga sa isang yate hindi isang murang kasiyahan. Kasi alam niyo na mahal naman talaga. Pinapangarap ng bawat isa na magkaroon ng gayuong karanasan kung saan maaari kang lumangoy papalayo sa pang-araw-araw na problema at mamahinga lang. Tapos mamumroblema ka na kasi napakalaki pala ng gastos. Sa 20 taong ko pamumuhay dito sa mundo ay never pa akong nakita at nakasakay ng isang yate. Kasi lumaki ako sa bukid at walang dagat sa bukid. Siyempre walang barko, walang yate, wala lahat. Makikita mo doon helicopter, tangkidigira, busayap, NPA, ang sundalo nagigira. Baka gusto mo bigyan kita ng anting-anting. Joke lang. No, magician. Pero sa video na to, this is for the first time and forever in my life na makakakita na talaga ako ng yate at makakasakay pa sa isang yate dahil sa squad ko. Thank you so much, Master. Medyo mad dito number 1. Kaya ngayon, pupunta tayo sa isang dagat. Siyempre, nasa dagat yung yate. At sasakay tayo doon. Pero bago ang lahat, meron pa tayong pagsubok. Bago ako makapunta at makasakay sa isang yate, dapat kailangan ko muna tapusin ang lahat ng mga modules at activity ko ngayong gabi. So madaling araw na to pero kaya ko pa rin itong tapusin kasi napakalakas ng aking fighting spirit ngayon. At damang-dama ko talaga na hindi ako dadalawin ng antok. Kasi si Buddy ito kailangan kong maging matatag. Madaling araw na kasi minsan dinadalaw naman ng konti. Pero kaya ko naman to labanan. Siyempre si Buddy ito, sino bang tangang matutulog kahit may ginagawa pang activity? Kung matulog please. Shit. Putragis. At ayun na nga, parang 10 minuto lang ako nakapikit tapos pagising ko umaga na. What the heck, man? Anong oras na nagka-cramming na ako, di ko na alam mo gagawin ko pero kailangan ko mag-live life to the fullest kaya kailangan ko pa rin gumala. Kailangan ko pumunta sa isang yate. This is for the first time and forever in my life. Sir, pasensya na kung malilita ako ng pagpasa basta gusto ko lang sumakay ng yate. From Mandawi City, kailangan namin bumiyahe papuntang Lapu-Lapu kasi nandoon yung yate na sasakyan namin. And look at the face, look at that boy. Pero di ko pa talaga tapos yung mga project ko. Pero kailangan ko pa rin gumala. Let's go! At pagkadating namin doon ay mga kasama din pala kami mga vloggers na taga Cebu at ang gaganda at taga-gwapo nila. Pero ang nakakuha talaga ng aking atensyon at nakapukaw sa aking puso ay itong makinang to. Kasi di pa ako nakagamit dito. Never in my life. Kaya papatunayan hindi ako tanga. Sasabihin naman. Select entire product sa Tapos insert. At yun nga napagalitan pa kami kasi napakaingay kasi namin sabi niya may drinks na daw. Pero Miss Marga, pagbigyan mo na ako. Experimenting time ba? Bulak ka, uy! Naman timer! Sunod. Ano? Pull. Ha? Press the button. Ano to? Sunod, tuplok ako rin. No. Look! At damn boy! Napatunayan ko talaga na hindi ako tanga at ako talaga ay ang isang the chosen one. At pagkatapos nun mga buddy ay dumiretso na kami kasi sasakyan na daw kami sa isang yate pero ako ay na-shock ba't ganito yung nakita ko. Gamay lagi. Gamay lagi. Stop po muna po. Hi kuya. It's nice to meet you kuya. Ano pala si Buddy? Buddy TV, subscribe. Hello. Salamat kasi pinasakay mo ko sa sa bangka mo. Okay ra. Sa'yo ba to? Sa'yo tong bangka. Oo, sa akin to. Salamat, it's my pleasure. Ito na yung yacht. At ang pagkasabi niya na ito na daw yung yacht, what the heck, ba't ang liit? Nag-expect pa naman ako na napakalaki. Miss, wag naman. Pero yun nga, pero dumiretso na kami at di ko na-expect na di pa pala talaga itong yate kasi tanga ako, di pa ako nakita ng yacht at hinatid na kami ni kuya pero medyo sad si kuya. Pero may katumbas naman kasi masayahin tong isang to. Ito yung leader, siya pala yung guide. Pero mas masaya ako kasi nakita ko ng yacht sa likod. Thank you so much! Sisikat na ako dyan bro kasi nandyan ako eh. Siyempre automatic pag nasa channel ka ni Buddy. Don't forget to subscribe Liza and Blair TV. Let's go! O ayun guys, pag-subscribe kayo mga buddy Kuya, salamat ulit. Salamat sa pag-drive. Smile sa kuya, smile. At ayun na nga, pinasmile ko muna si kuya kasi medyo sad siya. Kaya dapat smile lang kuya, kahit mangyari dapat smile. Happy lang tayo sa buhay kuya ha. Love you. Matugan ba ni? Yacht. Dili, yate. Yacht. Yachts. Ang yacht Tagalog. Yacht Tagalog. So, Ayun na ikat ha. so this is my first time riding a yacht. Kung makikita nyo naman mga buddy, look around. This is the beauty of the world. Nasa ang beauty yan. Ewan ko. Props lang yan. Props of me. Ngayon, itutur ko kayo sa yate ko. Tara samahan nyo.
Tama na to. At makalipas ang ilang minuto ay nakasunod na rin sila Kuya Roy, yung mga master natin, sila Snake, Kuya Glester na sila lahat. Welcome guys. Welcome! At nung pagkakumpleto na namin sa isang yate ay, ayun na nga, tinanggal nila Kuya yung angkla at si Kuya talaga napakasipag at parang sama ng tingin ni Kuya sa akin, no? I like the view. Rawar ba din? Murag na sa Titanic. Lots! Diba? First time. Yung inaasahan kong pa-chill-chill lang sa yate, hindi pala chill-chill kasi medyo maalon. Madali akong mahilo, boy. Baka nalipok. Ikaw, dali. Hindi ka ba nahilo? Hindi ba ako nahihilo? Sana all. Mga na no. Sabay sa alon ba? Sir, smile sa dre, sir. At shit, muntik pang mahulog si Snake sa likod. Oh my goodness. Kaya nga kasi sinasabi ko sa inyo eh. Snake, hapit ka matagak? Pero ang pinakadabi sa lahat talaga na nangyari dito, kahit ano nang mangyari katong dalawang to, napaka-legendary kasi kahit napaka-alon na, ay naasikaso pa rin talaga nila ang kanilang nails, mga buddy. No? Kung makikita nyo naman, kahit ano mangyari sa mundo, magkagunaw-gunaw na, anong buhay man yan. Basta ang nails maganda, okay na, fights na fights. Bilira po, lisod mag-drive kuya. Bilira. Kung nakikita nyo naman, ako na ang magdadrive. Okay na sa inyo, ako yung mag-drive? Good luck. Okay lang? Okay kayo. Okay, tara, let's go. Wala si Kuya, drive tani. Ay na, kay brum brum na dri. Oh my God. So, dahil nagda-diet ako, konti lang yung kinain ko, guys. Nagano lang ako, gulay-gulay lang. Buddy, Ha? wag madaya, ipakita lahat. Gulay-gulay lang ako talaga. Gulay lang ba? Gulay lang. Akala ko gulay lang, buddy. Ha? Akala ko gulay lang. Gulay lang yan. Gulay lang. Namamalik mata lang sila, no? Hindi yan. Cut. Shootables talaga to si Quiz James. Oh, sabi ko. Gulay lang yun, gulay lang yun. Nakikita nyo, Gulay lang yun. Promise. At nung pauwi na kami ay medyo lumakas yung hangin at medyo maalon talaga kaya medyo nakakatakot. Medyo lang ha. Masulod na ako kuya. Kisod na. Grada na to din eh. Balas lang. Uy, dito mas pikas ka. Sing mga jabuta ni. Uy, shit. Control everything number. So, papauwi na kami mga buddy at napakalakas ng alon. Hindi ko alam kung susurvive ako nito. Sabay, kay Wakanda. Gee, di mo andar bay. Tulak daw guys. At sa awa naman ng Diyos no ay safety kami na nakadaong sa daungan. Hindi daw gaga. Basta walang basta safe kami guys. Enjoy ra mo? Nag-enjoy ra mo? Isa ko na bigay ko mo. Nag-enjoy? Kalibang. Nag-enjoy ra ka? Uy, saliki kalibangon di na mo istorya. Enjoy ra ka? Hindi kasi Di kalibangon ato nga kusog gigungin niya. Panuhot ko. kalibangon garon. Legit. Dahil nga natatahi si Heron at ayun, nabilis kami nakauwi sa bahay at nagawa ko pa yung mga project ko kasi deadline nga kasi talaga ngayon kaya mabilisan kong ginawa. Baka body yan. Blessed is the leader who knows where they are, why they are going. Shit! Mali. A true leader has the confidence to stand alone. Focus actions and the integrity of his intent. At yun na nga yung mga ganapan na nangyari sa unang pagsakay ko sa yate mga buddy. No, sana nag-enjoy kayo sa video na. Kung nag-enjoy ka man sana buddy, huwag mong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this YouTube channel. Kasi ngayon kung makikita nyo naman, nagkaka-sunburn na ako mga buddy kasi nandito pa rin ako sa yate kasi na-overwhelm talaga ako at ayoko nang umalis dito no. Dito na ako forever ha? So see you on my next vlog kasi marami pa tayong vlog na gagawin. Sana mag-abang-abang kayo dyan and
See you. God bless. And I... Gagi, natanggal yung background. See you in my next vlog. Bye-bye!